Hello, YouTubers, especially to the ladies. This is Teacher Lindy once again. At hindi po ako character sa horror movies. Ito po ay isa na namang beauty tips na facial mask to avoid wrinkles. So, bago ako matapos ang video na to, I hope you subscribe to my channel and hit the notification button para updated kayo sa mga kakikayan ni Teacher Lindy. Okay, so ano nga ba to? Bakit kulay yellow ang face ni Teacher Lindy? Kasi etong ginamit kong product out of the following ingredients na malalaman nyo mamaya ay to prevent or diminish wrinkles on my face. Alam nyo naman, di ba, that I'm already 52 years old. And it is inevitable for a lady or for a person like my age to develop wrinkles. So, ano nga ba to? Mga ginamit na naman ni Teacher Lindy sa mukha niya na halos hindi niya maibuka ang kanyang bibig. Okay, eto na. Okay mga ladies, ito naman ang gagamitin natin ngayon sa ating facial mask. Since ang concentration natin is to avoid wrinkles on our face or diminish the wrinkles in our face. So ano-ano ba to? We have 1 egg yolk, 2 pieces of calamansi, our virgin coconut oil, and our baking soda. Okay ladies, ready na yung ating product. So, ano ba ang ginawa ko? Procedure dito, napakadali lang. Yung 2 piraso ng calamansi ay in-extract ko yung juice at in-add ko dito sa ating egg yolk. Plus, 1 tablespoon of baking soda and 1 teaspoon of virgin coconut oil. So, ano bang benefits ang makukuha natin dito sa ating product? The egg yolk is rich in vitamins A, D, E, K, and amino acids. So, this egg yolk or pula ng itlog is good as moisturizer at nagpapalusog ng ating balat sa mukha. This is also good for preventing the occurrence of wrinkles, di ba? Yun ang pine-prevent natin for this facial mask, yung wrinkles. So, very good ang egg yolk for that. And the baking soda naman is good as exfoliant sa ating mukha. And nagpapalit din siya ng pores, kaya mape-prevent ang occurrence ng pimples dahil hindi nakakapasok ang mga bacteria or skin irritants sa ating mukha or sa ating balat. Ang calamansi naman, well, it's a natural bleaching agent. Kaya hindi siya harsh sa ating mukha. It's also rich in vitamin C, which nourishes our skin within. So, sabi ko nga, this is a natural bleaching. So, ano ang tinatanggal niya? Yung mga blemishes, lalo na ang pimple marks sa ating mukha. And then, the virgin coconut oil, syempre, it is, sabi nga nila, there is wonder in the virgin coconut oil. Kasi it has many minerals and vitamins, which is good for healing wounds. So, kung sa mukha ay magiging mabisa siyang panggamot if you have pimples. And nakakatulong din siya for the elasticity of our skin. So, ayan na mga katubers. Ready na ang ating facial mask. So, irarab ko na ito sa aking skin or sa aking mukha. So, hello mga katubers at mga ladies na gusto dyan gumanda at ma-avoid yung wrinkles sa mukha. Ito na diba yung product natin. Ready ko na siyang i-rub sa aking mukha. So,
So, ganito lang uli. Yan. At dito sa ating noo, lalo na rito sa kitang-kita ang ating mga wrinkles. Siyempre sa edad natin na to, hindi na natin maiwasan magka-wrinkles, lalo na if we've been working hard. Minsan nakakalimutan natin ang ating sarili. So, na-stress tayo. Those are inevitable. Kaya, the best thing is gumawa ng paraan na makakamura tayo at natural para walang mga after effect or mga adverse effect, lalo na kung gagamitin natin sa mukha natin. So, eto yon. Let it stay on your face for 30 minutes. Ngayon, pag medyo natutuyo-tuyo na, matutal medyo marami tayo, pag natutuyo-tuyo na, ay pahiran nyo uli yung inyong mukha. Yan, patuyo-tuyuin natin ng konti. Tapos sabi ko nga, pag medyo natutuyo-tuyo na, ay punasan nyo uli ng ating product yung inyong face. Naka-ready na ba yan? Ito po yung BFF ko. Si Ella. At alam mo siya ginawa ko, di ba tawanin ako? Smile! Nababanat po yung mukha ko, medyo masakit. Ready na po ako magbanlaw. Sabi ko nga sa inyo, ubusin nyo ako ano man yung nasa bowl natin kanina. Pag medyo natutoy... Wait lang. Parang ang sarap sa kare-karing yan. Aray. Huwag mo tawanin! Wait lang. Egg yolk din, di ba? Okay, I-ready mo na yun, pang leche plan na yan! Okay mga guys, dahil nga may sundo na ako, maliligo na ako, so hihilamusan. Mamaya ko na makikita sa'yo. Ang kulit po! Get the steamer! Nababanat mo yung mukha ko. Okay? So, eto na nga, maliligo na po ako. Mamaya pag nakabihis na ako. Let me taste it! Papakita ko sa iyo. Hi Katubers! I'm back. Done washing my face and taking a shower at the same time. So, eto na nga siya. Glowing na uli yung aking skin. And I hope nagustuhan nyo yung aking video. May natutunan kayo. I've shared. So, please don't forget to subscribe to my channel, Teach Lindy Wow, to get more videos about economical tips on how to be beautiful using natural products. So, see you soon!